welcome to another episode of Moments with God. We have heard and received so much blessings this week, and I do believe that our spirits have been filled with overflowing joy and inspiration through our meditation. Ako po ang inyong lingkod, ang inyong makakasama, Pastor Cecille Mendoza. Samahan po ninyo ako ngayong gabi upang ating pong bulayin ang ating topic. Ang ating pong topic is counting our many blessings. Masasabi ba nating tayo ay pinagpala sa taong ito? Kaya ba nating isa-isahin ang lahat ng mga biyaya na ating natanggap? Ito man ay biyaya mula sa ating kaibigan, sa ating kapatid, sa ating kapamilya, at higit sa lahat, kung ito ay biyayang mula sa Diyos. Kaya ba nating bilangin kung gaano karami ang mga tinanggap nating pagpapala? At masasabi pa rin ba nating biyaya kung ang dumating sa atin ay mga pangyayaring hindi natin inaasahan, mga pangyayaring ayaw nating maganap sa ating mga buhay? Napakabilis ng paglipas ng panahon at ilang linggo na lamang ay lilipas na naman ang taong 2020. At marahil ay iniisip natin kung anong posibleng mangyari sa pagpasok ng isang panibagong taon. Ano kayang blessing ang naghihintay sa atin ngayon? Ngunit sana bago matapos ang taong ito, ay ating mabalikan at ating alalahanin muli ang lahat ng mga bagay na mabubuti na ginawa ng Diyos sa ating mga buhay. But what does really counting our blessings mean? According to Psalms chapter 40 verse 5, Lord my God, you have performed many wonders for us. Your plans for us are too numerous to list. You have no equal. If I tried to recite all your wonderful deeds, I would never come to the end of them. Truly, that we cannot really count the wonders of God's works and blessings. But to count our blessings is to appreciate the character of God's infinite mercy. Because counting our blessings is an attitude of being grateful. Though may mga tao na kahit tumanggap na ng biyaya, meron ng tinanggap na pagpapala, ay parang hindi nila ma-appreciate yung kanilang natanggap. Sapagkat maaring nag-i-expect pa sila ng masigit pa doon sa ibibigay sa kanila. Kaya nga sabi sa Colossians chapter 2 verse 7, let your roots grow down into Him, and let your lives be built on Him. Then your faith will grow strong in the truth you were taught, and you will overflow with thankfulness. Kaya may mga tao na hindi marunong magpasalamat sa biyaya. Pero tayo ay tinuturuan ng salita ng Diyos na ang sabi, tayo ay maging mapagpasalamat anuman ang mga bagay na dumarating sa atin. Hindi natin maitatanggi sa ating sarili na hindi lahat ng bagay na dumarating sa atin ay mabuti. Minsan ay nakakaranas din tayo ng mga bagay na hindi mabuti. And another thing about the infinite mercy of God is that His grace will never come to an end. It was made abundant to bring us to a life of overcoming sin. Kaya gayon din sinasabi sa Romans chapter 6 verse 4, for we died and were buried with Christ by baptism, and just as Christ was raised from the dead by the glorious power of the Father, now we also may live new lives. Kaya sinasabi sa atin ng banal na kasulatan na sa pamamagitan ng ating pananampalataya, tayo ngayon ay nakalakip sa isang panibagong buhay. At ang mga tumatanggap ng panibagong buhay ay tumatanggap ng isang pagpapalang mula sa Diyos. Maaring hindi natatapos ang laban natin sa buhay. Ngunit lagi nating tatandaan, lagi nating iisipin na ang Diyos ay ipinaglalaban tayo.
Kaya wag tayong susuko, sapagkat ang Diyos nga ay hindi tayo isinusuko sa laban. Pilit tayong ibinabango ng Diyos kahit hindi na natin kaya. Tingnan natin ang isang quotation from Lionel Kendrick. Sabi niya, "Life is not always easy to live, but the opportunity to do so is a blessing beyond comprehension." Kaya kung meron tayong ipinaglalaban, lalo na sa ating pananampalataya, hindi tayo dapat matakot. Because we have an immeasurable and unlimited mercy from God. And another thing about counting our blessings is that counting our blessings is looking back our triumphs over our struggles. Sometimes blessings comes in a way we hate the most. Sometimes trials in life are too difficult to understand. Sometimes troubles are too hard to bear. And sometimes pain is too much to tolerate. When those times come, you need to look to the Lord and count your blessings. Gaya ni Haring David, he's known of his troubles all throughout his life. Kilala natin si Haring David na mula sa kanyang pagkabata hanggang sa siya ay maging hari, hindi na nawala sa kanyang buhay ang laging meron siyang trouble na kinakaharap. Pero tatandaan natin, hindi lahat ng trouble ay masama. Yung trouble na naranasan ni David ay may naging malaking role o parte sa kanyang buhay. Kaya may mga pangyayari na niloloob ng Diyos na mangyari kahit hindi natin gusto. Sapagkat ito ay maaring paraan ng Diyos upang tayo ay turuan, upang tayo ay ituwid sa ating mga pagkakamali, akayin tayo sa kapakumbabaan, at minsan, ang pagtuturo ng Diyos ay dumarating na gaya ng isang pagsaway sa atin. Kaya gaya ng sinasabi sa Romans, sa chapter 8, verse 28, "All things work together for good to those who love the Lord." Kaya, ang lahat ng pangyayari na kahit hindi natin ibig, ito ay kalooban ng Diyos, may mga bagay na kalooban ng Diyos sapagkat ito'y kasama sa plano. At ito'y kasama upang ating makita ang kabutihan ng Diyos sa ating buhay. Tingnan natin ang isa sa managing struggles ni Haring David. Kaya yan ay mababasa natin sa Psalms o sa unang Samuel sa chapter 30, verse 6. Ganito ang sabi, "David was greatly distressed because the men were talking of stoning him. Each one was bitter in spirit because of his sons and daughters. But David found strength in the Lord, his God." Kaya si Haring David, nakaranas siya ng matinding distress sa kanyang buhay. Kaya sa ibang common term na ngayon ay naririnig natin sa maraming mga tao na ngayon ay nakakaranas ng depression, anxiety. Common na naririnig natin ngayon yan sapagkat meron tayong pinagdadaan ng matinding sitwasyon gaya ng itong pandemya na ating nararanasan. Kaya si Haring David, bagaman siya ay makapangyarihan, siya ay matalino, siya ay malakas, siya ay iniibig at minamahal ng Diyos, hindi pa rin siya nakaligtas sa mga trouble sa kanyang buhay. Kaya, ang pangyayari kay Haring David ay naging daan din para siya ay humugot ng lakas sa Diyos. Hindi lang siya kilala dahil sa kanyang mga tagumpay bilang hari. Nakilala rin siya sa maraming trahedya sa kanyang buhay. Kaya tatandaan natin, sa likod ng bawat tagumpay ay meron din nakaakibat na mga trahedya. Gaya ni Haring David, isa sa pinakamasakit at pinakamapait na trahedyang kanyang naranasan ay noong mamatay ang kanyang anak na si Absalom. Si Absalom ay pinakamalapit sa puso ni Haring David. David was broken-hearted during that time.
At naalala ko ang sabi ng aking mga magulang na kung meron mang pinakamapait at pinakamasakit na mararanasan ng isang magulang ay yung mamatayan siya ng anak. At yan ay nakita ko sa kanila nung ako ay high school sapagkat namatay ang aking kapatid na 16 years old during that time. Siya ay nagkaroon ng brain tumor. Kaya masakit sa amin na mawalan kami ng kapamilya. Pero alam ninyo, ang pangyayaring yon ay naging daan ng Diyos para makarating sa amin ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Ang pagkamatay ng aking kapatid ay nagbukas ng pintuan ng aming tahanan sa mga mangangaral ng salita ng Diyos. At gaya ni Haring David, namatayan man siya ng kanyang pinakamamahal na anak. Masakit ang paraan na ginawa ng Diyos, pero ang bunga nito ay nagkaroon ng biyaya kay Haring David na muling maibalik sa kanyang pangangasiwa ang kaharian ng Diyos. Kaya sa kabila ng lahat ng mga troubles o trahedya na maaring pagdaanan ng isang tao, ito pala ay merong kaakibat na biyaya at pagpapala. Kaya si Haring David, ang pinakamaganda sa katangian ni Haring David, sa lahat ng kanyang mga troubles sa buhay, nagpakumbaba siya sa Diyos. Naging aral sa kanyang buhay ang lahat ng mga nangyari sa kanya. At dahil sinasabi na si Haring David is a man after God's own heart, nagpakumbaba siya at nagsisi, kung kaya't ang Diyos ay nahabag sa kanya at siya'y pinatawad. At si Haring David, dahil sa biyaya na siya'y pinatawad ng Diyos Ama, lalo siyang nagpakumbaba at lalo siyang nagtalaga ng kanyang buhay. Kaya meron ding kasabihan na when God closes a door, He opens the window. Kaya may mga bagay na maaring hindi natin akalain na mangyayari sa atin. Isa ka ba sa mga nawalan ng trabaho? O isa ka ba sa nawalan ng mahal sa buhay? Pero maaring yan ay paraan ng Diyos upang magbukas siya ng isang mas magandang pagkakataon sa atin. Biblical Inspiration. Sa ating biblical inspiration ay pag-uusapan naman natin si Reyna Esther. Sinasabi ng mga Bible scholars na si Reyna Esther ay isang hidden identity. Kaya nga tinatawag nila ng Book of Esther ay book in disguise. Si Esther ay nabiyayaang mapili bilang kapalit ni Reyna Vashti dahil sa kanyang angking kagandahan. At hindi lamang siya basta maganda sa anyo, kundi meron din siyang busilak na puso at pag-ibig sa kanyang mga kababayan. Ngunit para kay Reyna Esther, hindi naging madali ang kanyang pinagdaanan bago siya naging isang ganap na reyna. Kinailangan niyang itago ang kanyang tunay na pagkatao. Dumaan siya sa maraming mga panganib, hindi dahil sa ayaw niyang mawala ng karangalan o posisyon bilang isang reyna, kundi ito ay dahilan sa kanyang pagkukubli ng kanyang pagkatao, ng kanyang tunay na identity, ay sapagkat gusto niyang matanggap ng kanyang kababayan ng kaligtasan. Sapagkat sa panahong yun ay merong pagbabanta sa mga Hudyo. Dahil si Esther ay isang Hudyo, kinakailangan niyang itago ang kanyang tunay na pagkatao para siya ay mapili para maging isang reyna. Kaya minsan kung iisipin natin, kailangan na ang blessing ng Panginoon ay parang nakatago o nakadisguise. Hindi natin makita kung ano ang plano ng Diyos o ano ang biyayang naghihintay sa atin. Kaya may katagang blessing in disguise. Kaya si Esther sa panahon na yon ay nabalot din siya ng takot at pag-aalala. Sapagkat hindi niya alam kung sa kanyang pagkakamali na paglapit sa hari ay maging daan yon para lalong mapahamak ang kanyang mga kababayang Hudyo. Pero alam ninyo, si Esther,
sa kanyang kagandahan, ay naroon nakita ng Diyos ang kanyang puso. Kung kaya't si Esther ay kinasangkapan ng Diyos upang siya ang maging daan sa kaligtasan ng mga Hudyo. Si Esther din ay pinagpalang mainam. At hindi lang siya nakaranas ng pagpapala, kundi siya ay naging daluyan din ng pagpapala. Siya ay naging channel of blessing din sa kanyang mga kababayan. Kaya kung hindi natin nakikita sa ngayon ang pagpapala ng Diyos, huwag tayong mag-aalala, sapagkat may pangako ang Diyos na gaya ng sinasabi sa 2 Peter sa chapter 3 verse 9, "The Lord is not slow to fulfill His promise, as some count slowness, but is patient toward you, not wishing that any should perish, but that all should reach repentance." Hindi mapagpaliban ng Panginoon tungkol sa kanyang pangako, na gaya ng pagpapalibang ipinagpapalagay ng iba, kundi mapagpahinuhod sa inyo na hindi niya ibig na ang sino man ay mapahamak, kundi ang lahat ay magsipagsisi. Kaya, gaya ni Esther, siya'y nagpakumbaba, lumapit sa Diyos, alang-alang sa kanyang kababayan, alang-alang na pagpalain ng kanyang kababayan, pagpalain ng mga Hudyo. Tayo rin sa ating mga personal na buhay, kung tayo ay magsisisi at magpapakumbaba sa harap ng Diyos, pwede rin tayong gamitin ng Diyos na daluyan ng sumasaganang pagpapala. Basahin natin ang sinasabi sa ating verse for the week sa Psalms sa chapter 146, verses 5 to 6. "Blessed are those whose help is the God of Jacob, whose hope is in the Lord their God. He is a maker of heaven and earth, the sea, and everything in them. He remains faithful forever." Kaya mga kaibigan at mga kapatid, kung gusto nating maranasan ang saganang biyaya, ang hindi mabilang-bilang na pagpapalang mula sa Diyos, tayo ay maglagak ng ating buong tiwala sa Diyos sapagkat nasa Kanya ang pangako na tayo ay pagpapalain at pasasaganahin magpakailanman. Magandang gabi at pagpalain po tayo ng ating Panginoon. Thank you for watching Moments with God. If you enjoyed the video, click like and subscribe for more uploads.